Welcome to my YouTube channel, Liza Aranzado. Subscribe, like, comment, and share. And don't forget to click the notification bell for more updates. Thank you and enjoy watching. Yummy! So yan, si tita ngayon nagluto. Tingin ako para dito mag-dinner. Tita, mag-hi ka muna ta. Tita, mag-hi ka muna. Thank you pa, Tita Dayan. Kasi gato lang ako talagyan na mantika. Tapos, konti-mantika lang naman. Tapos, asin. Tapos, sabaw, kung gusto, yung sabaw, kung pwede mo din naman timplahan siya ta. Basta masarap din yun ta, na style ta. Pero masarap din naman adobong kangkong. So, si tita ngayon nag-duty sa luluto sa pagkain namin ngayong gabi. Alam niyo ba guys, ng ating kangkong ay may 10 health benefits according kay Dr. Gary C. sa kanyang channel na Gabay sa Kalusugan. Unang-una, ang kangkong ay nakakatulong para mabawasan ng ating mga cholesterol, nape-prevent din ang constipation. So sa mga constipated dyan, kumain kayo ng kangkong din. Nakakatulong din to para mapababa ang ating blood sugar level, good eyesight, fights anemia, nabuboost up din ang ating immunity system, nakakatulong sa ating mga liver problems. So sa mga liver problem dyan, kumain po kayo palagi ng kangkong. Nakakatulong din para ma-improve ang ating skin. So kung gusto nyo na magkaroon ng magandang skin, kumain po kayo ng kangkong. It removes intestinal parasites. So sa mga may problema sa tiyan, kung maraming mga bulate, nakakatanggal yan para matanggal lahat ng mga parasites sa ating mga tiyan. At good news, anti-aging din siya guys. So maganda siya guys para hindi tayo kagad tumanda. Kaya tayo ay kumain ng kangkong. Always remember that for every 1 cup of cooked kangkong ay meron tayong makukuha na calcium, fiber, iron, vitamin C, vitamin A, and other nutrients. Mayaman din ito sa chemical, antioxidants, which prevent free radicals. So lahat ng mga free radicals sa ating katawan na nakakos ng cell damage sa ating body ay natutulungan itong ma-prevent. Ano naman ang health benefits ng alugbati? So ang ating alugbati na gulay po ay nakakatulong para ma-prevent ang paglaganap ng cancer sa ating katawan, na nabuboost up din ito ang ating immunity. Also prevents anemia, controls blood pressure, and release toxin. And number 6, it relieves ulcer, prevents constipation, improves eyesight, and loses weight and reduces swelling. And last, our spinach, its health benefits. So ang ating spinach ay maganda for our eye health. Nakaka-reduce din to ng oxidative stress. Nakakatulong din para ma-prevent ang cancer and reduce blood pressure level. At ang isa pa nating menu na ulam sa ngayong gabi ay ang daing na bangus na talagang napaka-healthy din. It's because meron tong good source of protein, calcium, and omega-3 fatty acids na nagsusupport sa ating muscle health, strong bones, and heart health. At meron din itong other nutrients such as vitamin B6, phosphorus, selenium na nakaka-contribute para magkaroon tayo ng overall well-being. Ang ating pong daing na bangus ay mababa din sa sodium, kaya sa mga sodium conscious dyan, kumain po kayo ng daing na bangus. At alam din naman natin na kinaka-enjoy na kainin for breakfast, lunch, or dinner ang ating ulam na daing na bangus. Super healthy talaga ng aming pang-dinner ngayon. Salamat po ulit, Tita Dayan. You're also a good cook. I love that.
daing na bangos and adobong kangkong with spinach and alugbati. Kasi si tita talaga pagkain talaga ng mahirap. Kumakain din naman mga mayayaman yan. Buat talaga si tita. Wala naman yung Kain ng mahirap yun. pagkain talaga ng mahirap. Kain ng mahirap to, gulay-gulay. Thank you, Lord. Paborito namin ulam na daing, tsaka itong kangkong, healthy kangkong. Hmm? Super healthy dinner. Sa mga gusto palang bumili dyan ng daing na bangos, mag-comment lang kayo below. Thank you. Thank you for watching and don't forget na mag-like, mag-subscribe and click the notification bell below so that you will be keep updated. Thank you.